Itla na ni Ramon na Ma'am Sir. Kinabot ang manghod mga Ma'am Sir. Kaya balik ni. Lagot yung kanina. Hala, isugang mama ay. So, tersili na. Naingan mo. Ma? Lami kayo. Ano, bayot dito na ano. Ito tersili. Baba kayo dong. Baba na lagi. Kuwasang harina dito, be. Gata, ano? Kuwasang harina dito ba? Paliog lang. May pasa na. Pasa. Nadoon na. Ikaw lang gitugod. Nasa loyo sa pultahan. Urot ng cook. Di na imnon oy. Sa naman ni siya oy. To siya. Dadang kuan. Ihatag na niyang cocktail. Ay! Kuha nga rin nasa diha ba? Gitar nila, panjinjitan niya. Akuha na, ang kalimot ko. Harina lang kuha ah. Ang bebe. Mo nagibaca to harina, wala yung matulog. Aba. Oh, dilok na. Agay. Agoy batas. Hawak ko na. Wala lang niya. Sana. Bakit ko ang kanina ba? Mana yung kanina?